Hi guys! Welcome back to my channel, and yes, part 14 na tayo ng Greenhouse Project ni Hubby and Edzkie. So it's harvest time guys. Meron na tayo ditong na-harvest na jalapeno pepper and okra and yung kanina na green onion. So dito guys, nakikita nyo yung ating jalapeno pepper is green na green pa siya. So, ito yung second to the last batch na na-harvest natin. And kung mapapansin nyo, hindi na ganun ka-quality yung kanyang shape. So, yung mga iba medyo maliliit na at na-deform na. And yes, guys, dito ginawa ni Hubby na pickled yung ating jalapeno. At kung napanood nyo yung kanyang brining solution dun sa mga pickled vegetable, ganun din yung ginawa niya rito. Pero this time, hindi niya blinanch yung kanyang pepper kasi para crispy pa siya. Ang magluluto na lang yung brining solution sa kanya. So ito guys, napakasarap na itong jalapeno pepper at napakatamis niya. And konti lang yung anghang niya. So successful naman yung ating pag-grow nitong pepper. So, ito naman guys, yung first harvest ko ng lettuce, yung ating romaine lettuce and rapid lettuce. Kasi kumuha ko nito para sa green salad, partner ng ating ulam. Ayan, so kung nakikita nyo guys, medyo malaki na siya at pwedeng-pwede na siyang pangsangyupsal. So, mamaya papakita ko sa inyo yung hinarvest ko na pangsangyupsal. Pero this time, pang green salad muna. And kung nakita nyo yung okra dun sa gilid, nakapag-harvest na din tayo. So, ang dami na nating naging napakinabangan dun sa ating greenhouse or mga na-harvest natin. So, yan. Nakakatuwa kasi healthy na healthy sila and we manage naman na maging organic yung ating mga tanim. So, ito guys, yung last harvest na ng jalapeno pepper. So, pinikal din ito. Pero kung makikita ninyo dito sa harvest na to or sa batch na to, medyo maliliit na talaga siya. Ayun. So, deform na siya and maliliit na. Unlike yung second to the last batch na na-harvest and na-pickle ni Hubby. So, ito, i-add niya na lang dun sa pickled niya nung first batch or second to the last batch na kaninang pinickled niya. So, yan guys. Ang dami-dami na nating na-harvest. And this time guys, ito naman yung sinasabi ko sa inyo na na-harvest ko. Bali, ito yung last harvest ng romaine and rapid lettuce dun sa ating greenhouse. Yan. So, ginamit ko to sa sangyupsal night namin ni Hubby nung nakaraan. And papakita ko sa inyo ito, yung mga sangyupsal night, picture ng sangyupsal nights namin. Ayan. So, sobrang tamis niya and malutong yung ating lettuce, especially yung romaine, kasi usually malambot yung ating rapid lettuce. And yes, ito nga yung last harvest bago ilipat ni Hubby yung mga seedlings dun sa dating pinagtaniman nitong mga to. Ayan, so napaka guys, kumaga accessible sa atin and maganda talaga na meron kang sariling tanim. At least kahit papano, hindi mo nabibilin yung mga ganito sa labas kasi napakamahal na ng mga bilihin ngayon and lalo na itong mga lettuce na to. Yan. So, dito guys, nakakatuwa kasi yung ating siling Tagalog or siling haba ay malalaki na yung bunga. So, i-harvest ko itong mga to kasabay nung mga Thai chili. Yan, kasi nahihinog na rin sila. Mamaya ipapakita ko. So, yan. Okay na to sa yung good size na to sa pangsigang, ganyan. And yung guys, yung ating Baguio beans, namumulaklak na rin siya and may maliliit na siyang bunga. Nakakatuwa kasi makakapag-harvest tayo ng fresh. Ayan. So, kung nakikita niyo yung pahaba na ito, yan na yung bunga niya. Yan. Tapos, continuous lang siyang nagbubulaklak. Then, after nun, magbubunga na siya. Ayan. Umangat na siya dun sa ating trellis na ginawa ni Hubby and pumupulupot na rin siya doon. Ayan. So, nakakatuwa talaga kasi bago magtag-ulan, meron na tayong ma-harvest. Yan. Kasi ngayon, ang season natin, parang nag-i-start na siya magtag-ulan. Pero,
ma-harvest natin to bago talaga mag-start yung rainy season. Yan. So, nakakatuwa siya guys kasi nakikita na natin yung mga dating maliliit na seedlings pa lang tapos ngayon nagbibigay na sila ng fruits. And yung ating gabi, malalaki na naman yung ating dahon at pwede ng panglaing, and yung ating pakwan. Ayan. So guys, ito nalungkot ako kasi nasira yung pakwan na yan. Yung niya, bali na butas. Siguro kinagat ng langgam. Yun, kaya nabutasan siya. So, hindi natin alam ang survival rate niya kung magsusurvive pa siya. And yes, ito yung ating mga bell pepper. Ayan, lumalaki na rin sila. Nakikita ninyo. Ito yung mga galing sa hydroponic guys. Tapos inilipat ni Hubby dito. Kaya ganyan yung itsura niya. Medyo nahirapan sila sa paglaki. Pati yung bunga niya na yan. Yan. So far, mas marami naman yung magagandang bunga kaysa yung bunga na hindi maganda. So yan din. And ito guys, yung ating okra, marami na naman siyang bunga. Ito yung may edges. Pero ang iniintay ko, yung okra na isang klase, yung round shape. Yan. So, ito yung isang bell pepper na galing din sa hydroponic. Kung mapapansin nyo, talagang hirap yung bunga niya. So, yun. Hindi ko alam, parang may dry skin siya doon. Ayan. Yan. Tapos, ito pa, yan yung mga bell pepper natin. Kasi usually, or karamihan sa mga bell peppers natin noon, nasa hydroponic sila. So, nilipat ni Hubby sa paso para at least mag-survive kasi hindi nila gusto yung hydroponic na planting. So, ito guys, yung mga natin yan. Meron na siyang nahihinog sa ating mga Thai chili. Ayan. So, nakakatuwa kasi excited na akong gawin silang chili garlic oil. Ayan. So, papakita ko sa inyo kapag na-harvest na natin and nagawa nating chili garlic oil. Tapos ito guys, yung mga new transfer ni Hubby na jalapeno pepper. So, hindi na muna tayo nagtanim ng zucchini kasi magtatag-ulan na. So, baka kasi mabulok lang yung ating bunga. So, next time na lang. And ito yung mga bagong seedlings ng ating romaine lettuce. Ayan. So, after nung last harvest, ito na yung mga panibago. Ayan. Kung nakikita nyo, healthy na yung mga seedlings at lumalaki na siya. Ayan. So, dito guys, makikita nyo yung mga seedlings ni Hubby. Ayan. Nandito pa sa loob ng greenhouse kasi kailangan pa nilang manurture. Meron siya ditong purple na rapid lettuce. Tapos, itong isang parang green, yung dulo niya, meron din siyang parang purple. Tapos, ito yung mga baby pechay. So, wala tayo kasing luck sa Shanghai pechay at saka Tagalog pechay. So, nagtry tayo ng baby pechay and I think magsusurvive naman siya. Tapos, itong mga nasa paso dyan, guys, yung nasa baba, mga jalapeno pepper niya yan, kaka-transfer niya lang. Yun, kung nakita niyo yung last video ko na may mga seedlings si Hubby na jalapeno pepper, yung iba't ibang species, ayun, sila yun, kaka-transfer. And yan, yung last na batch, ayan, ng romaine and rapid lettuce, ayan. So, na yan, harvested na yan. And ito guys, yung mga talong, ayan, lumalaki na sila and sana mag-survive kasi magtatagulan na. Ang gusto kasi ng talong yung mainit na weather. So, yun, kaya gumagawa si Hubby ng roofing or bubong para may masilungan sila pag rainy season na. Tapos yun guys, nakikita yung pula-pula, ayan, nahihinog na yung ating mga Thai chili pepper and yung ating mga labuyo. So, crowded pa dito kasi nga, ayun, may ginagawa si Hubby na roofing na project niya. Yan, medyo naka-overlap ng konti yan sa ating greenhouse para at least yung mga halaman na natin na nasa labas dyan, pwede nating isilong dyan sa sa shade ng roof. Ayan, so ito yung mga iba't ibang species ng jalapeno ni Hubby. Bali, meron siyang local jalapeno and meron din siyang China jalapeno. So, hindi namin alam kung anong mga difference and meron din siyang red jalapeno. So, dito guys, nagtry siya maglagay ng pechay or baby pechay sa hydroponic. Ayan, so may binili siya ditong parang mini basket and nilagyan niya ng stopper, yung kulay green na parang
puzzle, yan. So, titingnan niya kung magsusurvive yung pechay dyan. Ayan. Tapos, yun yung mga ibang, okra, pechay, ayan. Yan. Tapos, ito pa yung mga ibang talong. Ayan. Yung mga dating seedlings. And yun yung pepper or jalapeno. Yan yung kanina nakita natin dun sa may bintana nung nasa labas tayo. Yung mga seedlings ng purple na lettuce or rapid lettuce. Ayan. So, nakakatuwa kasi nakapag-grow na tayo ng ganito and nakapag-harvest na tayo. So, another batch na naman and another species. So, ito guys, malapit na matapos. Bali, roofing na lang yung dito sa framing ni Hubby ng roof. Tapos dito banda, ayan, ito yung guys, yung yung nakita nyong paso na yun, yan yung round na okra, na klase ng okra. So, yan guys, again, pag tag-ulan kasi, isisilong namin dito yung mga pepper. Kasi mas gusto nila yung hindi masyadong wet yung lupa nila. So, okay lang yung moist, pero hindi wet kasi hindi sila magsusurvive at baka magkasakit pa. So, yan. Gumawa si Hubby dyan ng shade para at least, ang kasi nito, ang aim niya nung una, kasi nga, maaraw at mainit sa sa greenhouse pag umaga. Ngayon, maglalagay siya nito, ang purpose nito para hindi mainit kahit umupo siya dito sa ilalim ng shade na to. Yun. And since magtatag-ulan, may purpose din siya sa mga tanim natin na panibago, lalo na yung mga seedlings pa lang, nakaka-transfer pa lang niya. So, yun. Ayan. Ito ang kanyang pinagkakaabalan ngayon. And, yes, ito yung mga framings. Ayan. So, tumutulong ako kapag kailangan niya. Pero, most of the time, namamanage naman niya mag-isa. So, yan. Nakaantabay lang ako dyan sa project niya na yan. Pero, pag pipinturahan na ako na magpipintura niyan, yun, spray paint na lang para madali. Primer lang din ang ipipintura niya dyan bago niya lagyan ng bubong. Yung pre-painted na bubong na in-order niya. So, yun. Wala pa ngayon kasi nga, hindi pa tapos itong framing or A-frame ng bubong or roofing natin. Sa area na to, maglalagay siya ng bench para silungan or upuan. Yan. So, eto guys, yung yung kanyang jalapeno pepper, ayan. So, medyo crowded pa siya dyan. Pero, isi-separate niyan later on pag naglakihan na sila. So, inintroduce na lang niya mga yan sa sunlight. Yan, kakalabas lang. Pati yung mga okra na seedlings. Yan. And itong mga panibagong batch ng romaine and rapid lettuce. So, yan guys, kung nakikita nyo, wala na yung ating, yung ating melon, yung ating pipino, at saka soon, baka mawala na rin yung ating pakwan. So, wala tayong luck doon. Siguro sa mga may init na lugar lang sila pwede. Ayun. So, ito guys, yung mga kalalabas na jalapeno pepper. Ayan. And yung mga talong. Kakalabas lang nila mula sa greenhouse para ma-introduce sila sa direct sunlight. Kasi gustong-gusto ng mga pepper guys or mga chili yung mainit, direct sunlight. So, dun sila mas nag-grow. Ayan. And yung ating bell pepper, yan. Kung napapansin nyo, medyo okay naman itong bunga nila. May iba lang talaga na yan. So, grabe ito. Sayang talaga siya. Nabutasan siya. Next time, i-update ko kayo dyan kung bubuhay pa yan. And yung ating string beans, ayan, or wing beans, hindi po sigarilyas, hindi pa rin siya lumalaki. Or nagbubunga, I mean. Ayan. Pero yung ating Baguio beans, ayan, malalaki na, medyo lumalaki na yung bunga niya dito. Yung first part na video nakita ninyo, medyo maliit pa. So, dito guys, ayan na siya, lumalaki na siya. And nakakatuwa kasi ang dami niyang bunga. Ayan. And ito yung ating mga romaine na lettuce. Yan, yung kanina pinakita ko. This time, malalaki na sila at malalago na. Ayan. Tapos, ito, mas madami na yung nahihinog na pepper dito or Thai chili. Ayan. And ito, balik tayo dito sa Baguio beans. Ito na siya guys, 'di ba? Malalaki na yung bunga. Dun sa first part, maliit pa yung napakita ko sa inyo. And ito talagang
gumapang na siya dun sa trellis. And tingnan nyo to guys, ito, ang laki niya na, diba? So, hindi pa siya ready for harvest, itong size na to, pero lumalaki na siya and ang dami niyang bunga. So, masarap ito guys, i-blanch or pakuluan sa tubig, tapos isawsaw sa mayonnaise. Yan, masarap siyang partner for prito-prito, pwede din siyang igisa sa oyster sauce. And sa pansit, pwede siyang ilagay. So, yan guys. Ito naman, yung kanina kasi, yung pinakita kong first part ng video nitong siling haba, medyo maliit pa siya. This time, malaki na siya. So, malapit na natin itong i-harvest. Inaantay ko lang mahinog yung mga peppers natin or yung mga Thai chili natin para kasabay nito. Yan, kasi wala pa naman akong paggagamitan. Hindi naman kasi mahilig si Hubby sa sinigang na baboy. Yan. Pero sinigang na isda, kumakain naman siya. And gustong-gusto niya itong siling haba sa dinuguan. Yan. And itong mga ibang siling haba, namumulaklak na rin, pero wala pa rin silang bunga. So, isang paso pa lang yung nagbubunga sa siling haba natin. And ito yung mga baby na lettuce, ayan, may nahalong pechay doon, baby pechay. Ayan. So, okay naman sila sa direct sunlight. Kakalabas lang din ito. Yan. So, ito yung mga bagong seedlings and batch ng ating lettuce. Yan. So, yan. Rapid lettuce. And, ayun guys, ayun yung namatay. Kala ko magsusurvive yung pakwan na yun or melon na yun. And, wala talaga. Hindi talaga siya nag-survive. Yun. And yung, yung pipino, mas gusto siguro nila sa mainit na lugar. So, kasi, nung lately, nag-uulan-ulan na, kaya hindi nag-survive yung mga patubong, fruits nila, namatay. So, ito guys, nag-try din si Hubby ng, purple na rapid lettuce sa hydroponic, kung okay din siya. Kasi yung mga lettuce na first batch na, na tinanim niya dito sa hydroponic, hindi masyadong nag-survive. So, itong species ng rapid lettuce na to, ang itatry niya kung kakayanin. And itong mga pechay din. Ayan. So, nakita ko guys, itong mga pechay, yun, kung nakita nyo, mas sila, mataas ang survival rate nila kaysa dun sa Shanghai pechay and dun sa Tagalog pechay. Yun, itong yung last na baby pechay ang trinay niya. So, ito guys, yung sinasabi ko, may kulay itong rapid lettuce na to sa dulo. Tapos, ayan naman yung yung lettuce na purple, yan. So, yan. Sobrang nakakatuwa talaga kasi may iba pa pala silang species. Kasi nakita ko lang is yung mga yung mga plain lang. So, ito try natin. And hindi ko pa talaga to natitikman. Nakikita ko lang din sa palengke, pero hindi ko kasi siya kilala. Kaya hindi ko binibili. So, ito yung mga pechay. Yan, baby pechay naman to. Kasi yun nga, yung una, meron tayong Tagalog pechay and Shanghai pechay, hindi nag-grow. Yan, namatay sila. And ito yung mga iba pang talong. Ayan, so, tatry natin magtanim ng talong. Ayan, so ito guys, ito yung isang talong na na tinatry ni Hubby na ipag-grow sa hydroponic kung magsa-survive ba sila. So, tignan natin kung magsusurvive siya dito sa hydroponic. Yan, trial pa lang naman. So, yan guys. Ito yung mga baby seedlings natin. And yes guys, kung bago ka pa lang sa channel ko na nanonood, don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell para updated ka sa mga future uploads ko. Ayan. So, marami pang mga video updates dito sa Greenhouse Project ni Hubby and Edzkie. And next time, makikita nyo na yung mga another update. And thank you very much guys for watching my video and stay safe.